Hello guys, good morning! Nandito tayo ngayon sa bahay ng aking kapatid at ngayon ay blessing ng kanilang bahay. Nandito tayo ngayon sa bahay ng aking kapatid at ngayon ay blessing ng kanilang bahay. So mag-i-start ito ngayon before lunch. Kaya ayan, mayroon kaming prepare na pagkain dyan. At syempre kahapon ay fiesta dito sa aming lugar at hindi po tayo nakapag-vlog kasi tayo ay busy. So ngayon may pagkakataon tayo mag-vlog. Ang oras po natin ay 11:45 at dapat makuha na natin si Father kasi siya yung magbe-bless dito. Tayong i-offer kay Father ito na prepare na natin at syempre yung mga kandila na ating gagamitin sa mga ceremony sa ating pa-blessing na bahay ng kapatid ko. Ipunta natin sa kusina, busy sila, ayan. At ito yung mga pagkain na inihanda, ang sasarap. Ayan. So kahapon guys, ito yung design natin at naulit lang, 'di ba? Repetition lang 'yan kasi masarap sa paningin ang dahon. Pero of course, masarap talaga ang panlasa, hindi lang sa mata. At ito, merong panghimagas, fruits, at syempre ang ating suman. Sa probinsya, usong-uso ang suman. At ito yung tira kahapon sa fiesta. At nandito, ang lola ng bayan. Ayan. Malapit lang dito ang mga bahay-bahay namin. Kaya kami-kami lang guys sa mga bisita. Paulit-ulit lang kami. Siyempre, yan. Si Litlit nagluluto siya ng gelatin. Ay, gelatin. Coffee jelly pala. Ayan, siyempre, dahil mainit dito sa Pilipinas, kailangan natin ng pampalamig. Pero siyempre, gulay tayo ngayon kasi kahapon puro karne. At si Father ay bawal sa karne. Pinagsama na guys ang ating pansit. Ayan. Siyempre, ito ang tilapia. Sa mga high blood at bawal ang mga karne-karne, pwede yan. At ang dala nilang, ano dito, sinokmani. Ayan, sinokmani. Ang gawang ilongga. Lutong ilongga yan. Ayan. So, ayan ang mga panghimagas. Fruits tayo ngayon para anti-dehydration. At syempre, naghihiwa tayo ng mga salad. So, ito yung salad natin, hindi natin minimix para hindi siya mapanis pag may mayonnaise. So, separate lang siya. Kukuha lang tayo ng pang-dip. At ito ang ating atsara. Masarap yan kasi natikman na namin yan kahapon. Kaya sigurado, ito yung pangontra sa mga cholesterol. So, ayan, in a moment guys, pupuntahan na natin si Father para makapag-umpisa na ng kanilang blessing kasi baka mamaya may schedule si Father. So, kita-kits tayo mamaya guys sa ating kaganapan dito para sa kanilang pa-blessing. Bye! Nag-bless na ako kay Father. Sa imo tigdadagat, hindi man lang na. Hindi na ka muna sa mga taba. Iya na mga ilang, bako ka maat sila na ang... Ini malang area ko ang dagat. Dahil na sa schedule, dahil nakasurat pa, dahil Hindi lang po siya yung mga... Nakmatuwa ka lang, di ka na mag-candle na. Ako candle, may araw mo kanina. Dapat may may ito yung papel. para po bagay sa pagsuwap, activities, summer activities. Ikaw pagka ang champion, di may mabalik ako digdi. Nag-hagis na kayo, and Ay, Father, kaya pa araw may na kaya. school pang, kantis na sa school pa, iba pa kan. Iba pa po ito. The Lord be with you, and the peace of the Lord be with this house and all who live here.
When Christ took flesh through the Blessed Virgin Mary, He made His home with us. Let us now pray that He will enter this home and bless it with His presence. May He always be here among you. May He nurture your love for each other, share in your joys, comfort you in your sorrows. Inspired by His teaching, example seek to make your new home before all else a dwelling place of love, diffusing far and wide the goodness of Christ. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to Saint Luke. The Lord said to the 70 to enter what house you enter, first say peace to this household. If a peaceful person lives there, your peace will rest on him, but if not, it will return to you. Stay in the same house and eat and drink what is offered to you. If the laborer deserves his payment, do not move from one house to another. Whatever town you enter and they welcome you, eat what is set before you, cure the sick in it, and say to them, the kingdom of God is at hand for you. The Gospel of the Lord. Okay po, today, as we bless this house, also we dedicate this house to God's guidance, protection, and security. As His guidance, surely, inahagat naman, hindi para sa pamilya, sa bilog na pamilya, most especially nagpupon sa father, sa mother, and most, of course, para sa mga children. Now, as we ask the guidance of the Lord, yung man na hinahagad ta, as in pinapamibig ta, that peace will always reign in the family. The love and peace of God will always be the security and the blessing na pirming yaon asin itatao asin hagadon sa kagurangan. Peace wherein pirmi nang gigirong dumunta sa anuman na mga aagihan, piga-agihan, sa anuman na mga problem and mga challenges, urog na kayo sa pagkinagoman, yun na we have to be thankful and blessed kita na just what happened in the wedding at Cana, yun na in the presence of the Lord, di kita mauubusan, di kita mahalian in anuman na mga biyaya yaon sa iya. Kaya sana within the family, with the challenges, problems na may remember na kung ang kapangyarihan kang tao na uubos, pero ang power asin kapangyarihan ng Diyos danay asin it's not enough para na simbagon asin tawad kita ng giya, protection para sa buhay asin sa relasyon sa buhay kang pag-inagoman. So, kaipuhan lang sa pamilya, sa pag-agong, sa mga sa aki, ang danay na pagrundom, and kung kaipuhan magrundom sa kagurangan, kaipuhan man na mag-continue to pray to us and hagadon perming ang bendisyon ng kagurangan. Ang Diyos na inauubusan ng biyaya kisa man sa linalaoman asin yaon na kusog asin kapangyarihan ng paantao. Ang tao na uubusan, ang tao nakukulangan, pero ang Diyos di naubusan asin sobra ang siyang biyaya na pagtatao sa satuya. The Son of God, Lord of heaven and earth, made His home with us. With thankfulness and gladness, let us
call upon Him saying, "Stay with us, Lord." Please repeat. Stay with us. Lord Jesus Christ, by your life with Mary and Joseph, you sanctify the life of the home. Dwell in us, our home, so that we may have as our guest and honor you as our head. Stay with us. Stay with Lord. us, Lord. In you, every dwelling grows into a holy temple. Grant that those who live in this house may be built up together into the dwelling place of God in the Holy Spirit. Stay with us. Stay with us, O Lord. You taught your followers to build their houses upon solid rock. Grant that the members of this family may hold fast your teachings and free all discord, serve you with their whole heart. Stay with us, O Lord. You had no place to lay your head, but in uncomplaining poverty, you accepted the hospitality of your friends. Grant that through our help, people who are homeless may obtain decent housing. Stay with us, Lord. Prayer of blessing. Lord, be close to your servants who move into this house, and ask for your blessing. Be their shelter when they are at home, their companion when they are away, and their welcome guests when they return. And at least, lastly, receive them into any place you have prepared for them in your Father's house, where you live and reign forever and ever. Amen. Iyo po. Thanking God for His blessings and asking Him more blessings. Let us together say or sing the Ama Niyamo. Ay, supaya. Ama Niyamo, Niyao sa langit, pabayon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, siring sa langit. Ansa mo, pagkanon sa araw-araw, ikaw sa muya-muya, asin at tawadon mo kami sa samo mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin are kami pagdaraan sa sugod, kundi magawa kami sa May the peace of Christ rule in our hearts, and may the word of Christ in all richness dwell in us, so that whatever we do in word and in word, we will do in the name of the Lord.
Amen. The Lord be with you. And may the Almighty God bless the family, the Son, and all who are present here. Be blessed by all the heavenly blessings, material and spiritual. May God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kaitaasan. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kaitaasan. Bless ko pa itong torta. Ay, magayo. Nasaan na? Para ubusin ang Father. para ubusin ang ano ni price. Dapat bukasan ma. Yes. Ay, ini pang Amen. grand prize. Isa mo Grand para sa winner. grand prize. Grand winner. Hindi po talagang Father's Day talaga. Grand winner. Ang March 10 lang po. Nag-harvest na po kami dyan. Hindi po yun naman. Kadara ko lang po. Nag-harvest na po. Pinakalimang kilo na po. Yun lang po yun. Dyan, Ano mali. sarap ko dyan? Hindi po, nakadawang harvest na. Inot po, saro, sunod kapat. Sarungal daw lang po. Hindi po na-radish man po rin. Less than 9 kilos na. Kami lang po, magagong. Diyan po, papanoon pa yung tinanong. Pero makidagaan daw. Iyo po. Makidagaan daw parang Wala pang po ang parang nagbakal kanina. Iyo po. O ini nga ni o. Kirakan eh. Kirakan niyang kalkong kayo guys. Iglagay sa kansuban ng dito. Nakaluwas na to. Nakalaw na kaya. Ayun na lang ako Dali na, taon na lang tayo kay Ruby. Si 100 na. Asirin ko mampat. Eh, sabi ko, okay na iso. Build. Lunch po muna kita, Father. That's all. My name is
blessings. So, it's time to eat na po. Lunch time na po kami dito. So, ayan, yung mga kids, mag-i-start na silang kumain. Ika na rin dyan, may naka-assign mag-i. Bukan kita Ayan guys, blessing na, bless na po ang tahanan ni Argos. Yan lang si mga tao sa lugar na yan. Natamaan ko si Manny. Kasi napayo. Bigan. Aray, sorry kung mo ay. Ewan to yun, ewan to yun. Ay. Congratulations. Hindi sa video.